sinigdanan. So, salamat sa isang prayer na spontaneous prayer. Okay. Sa sinigdanan, ang tanong ko gusto mo mga kapatid. Una na pautan na, sino yung nagtukod ng simbahan o religion ng Christianism na amo sa pumanakot tagsunod ng mga Katoliko? Kaya malisod ba sa mamusimpitan ng isa ka religion? Kaya takibay ko sila nagtukod. Para ba yung tayo ito, yung sa tao, Basiliyaki. Okay. So, una natin yung Bible, ang founder ng sa mo. Ang makatubag, pwede na mo ulit. Okay, so una sa tanan, kung labaw sa tanan, ang founder ng religion ng Christianism, naman kita po man Katoliko, is Jesus Christ. Kung sa naglangan kita na Christian, tungod kay si Kristo ang nagtukod nini. Taga mo na tuwid. Tuwid 33 AD. Tuwid AD. Anyo Domini. AD. For year of the Lord. Then, tinatawag ng Santo Papa. Ano sa may ako Santo Papa? Tinatawag mo sa karili yung Katoliko mo ulit sa Santo Papa. O may isa papel. So, klaro na to, ang Santo Papa is the vicar of Jesus Christ. So, sisa may pinaka-una na Santo Papa, sino man? Si Pedro. Pedro ni Bato, pagkatutunan mo ang akong iglesia. Then, na the first Christian, pinaka-una na tao na nidawag ng Kristo. Si Santa Maria. Kaya naman, diha sa basahon sa mga evangelista o ni San Mateo, pinakauna na evangelista sa ating libro, sa Biblia, nagdaog, samtang naman si Maria, pinulong kaniya si San Gabriel o Biningong. Magsabak ikaw sa lalang sa Espiritu Santo. So, sa tuko na tayo, matubal mga theologian, 14 to 15 years old si Maria. Pero daan kasi sa gamay pa, dahil August 25, amazon ang paghalab ng Maria na nisa tinikanan nato sa Diyos. Daan si sa Diyos noon. Nuriklamaan ni siya, kung saan na magdus na ulay man ako. Dahil namalandong si Maria, dahil ningon, magbasa ko mo ng Biblia. Diba sa mga pagkakasta dito? O di ka nito din sumabasa sa isang sa Mateo, na azal ka ka magpakasal. Ako. So, ningon. Samtang namalandong si Maria, ningon. Kuman sa isa pagpamalandong ningon. Matuman unta, ililin ka na. So, matang panaligan, yung ato mga theologian, yung ato mga magtuon itong sa reliyon, si Maria ay pinakauna na tao na midawat kang Kristo. So, kumusta man na nato Kristo, paano na kinabuhi? Tanan mo kami kabunsagan. So, yung kabunsagan ka mo, sa kabanay sa Diyos, then, mahimo ka mo sa sumusunod ni Kristo. Then, mahimo ka mong tinuod na sud ng Kristohano. Kumusta naman na nito kinabuhi ng Kristohano? Kung si Kristo ang nagpagpuna ng inyong relihiyon, kumusta man na natin pinaisa? May beda ng pasaylo. Kung may pinakaroon, kung may pinakabalawad sa pasaylo, kung may tingog. Magpasaylo, kapila.
Kailangan na ba tayo, isa na kang dua, di. Ulang-ulang, parang ko ikaw riyaki, parang ko ikaw ribazi. Kung naman ang tinong ng Kristohanon, mapasay ng kapituan. Saan ba na kapito? Ano sa na napasay nyo? Pero, basik mananay na kada ang imag na nakabata, ang bata ang masama, ibig dazon, dumduma, ang tinong na ng Kristohanon, makasaya ka ng wala na nakapapalihapon. Nagbuhay taon, kay yakaw manali na dato. Diba? So, haman ang pagpasaylo. Nawala na ang pasaylo. Okay, si Pedro. Oo, may trabaho ni Pedro. Si Pedro, isa sa 12 ka-apostoles. Ano yung mga apostoles? Amo nili ang mga tinawag ni Kristo ug diin. Dito nagsugod ang relihiyon ng Catholicism. Katoliko o Kristyanismo. Kaya nga nung taglaan kita Katoliko, hindi na Katoliko. Catholic means universe. Kaya man universe man, tungkol kay si Kristo nag-iwan kang Pedro. Isang niya ninyo ang maayong balita ngadto sa tibong kalibutan. Then taglaan ko sa si Pablo. Isang niya ang maayong balita, dili lang dili sa Hudiya, dili ngadto sa kinatumian sa kalibutan. Kung pwede pa kanya kita mag-sangyaw sa Mars at kung magtagpuan ng sinito, nagtanong naka-reach na tao sa kalibutan. Elon Musk, ay gano'n sa masa ito, bakit ang magtanong din sa mga Facebook? Naka-reach na tao sa kalibutan si Elon Musk, ibat ko sila sa Mars sa lansang kay Basil at kung pagkalit ng sangyaw. Okay. Pagsangyaw. Kung may nagsangyaw, maayong balita ang tungod ng Kristo. Dili kayo nundang panagparisita. Nang kumanuman, ang Katoliko yung subukan ng sipit-sipit kita ng mga Biblia, magsimit-simit ito sa mga karsada sa mga tempihan. Tungod kay, ang buot ipasabot sa pagsangyaw, sa pagkamagsasangyaw, magbuhat kita sa Kristohanon ng kinaiyak. Ano man ang mga Kristohanon? Mga buotang. Kaya ang tao nagbutan, di mangawat, di nanapaw, nagtunan sa nagpuyong kasubok. Then, ang imong kabuutan, sana kini kapag sangyaw, ngadto sa imong pamilya, sa imong sigataw, sa imong silingan, sa imong nanay, sa imong tatay. Pagka, hindi ko maligis. Okay, si Santa Maria, ay isa, batasan ang kinasusunod. Pagka maalam po, si may pag-busaryo, kita Katoliko, kuya ka lang anak, igabaan daw ang anak. Sa lahat ng makasaykan sa atin, kuya ka lang gabaan, ka? Kung mahimo din natin daw ito, kung kayong gaba, practice daw ng mga confess. Kung may sato, kung makasaykan ng tao, mag-angko. Ako, mula na, makasaya tayo sa palo pag nagpupuan na ang mga ko. May siya. Hindi, lang pag-ako. Kaya nalumasin makasaya ko siya tao. Ang pag-ako, example, makasaya ko ng asawa, kung nagpabato ka ni Mubana, mula mo ka, ibalang salita na ay sa mga mga. Kung ginuho, tagaan siya ng mga kulang na malagaw. Dili ko mo, ginuho, paparan ko siya, ginuho, ginakan. Dili daw mo pag-angkot kay, umingay na daw, pamong basi. Labi na daw mula ang mga, di ka mahigabaan. Isa daw ang kadako masaya. Nakuha. Mga nanay, mga tatay. Basi kung so, ano yung isang katinuod na Kristohanon? Pagpasaylo. Pagkamasanyaw. Pagkamaalampuon.
Pero lisod daw siya sa ano, kay tintahay, anong gano'n kasakit. Pagkat na tayo kaampo, hindi na tayo kalawang. Hindi ka rin ang dapat. Hindi. Hindi na ako nakita na. Bakit ka na? Yung kalisod sa sarili. Isip mga magpakasalay, pakasalay na niya. Kaya di man na may pagpapalahan niya ang pagpakasal, kaya naman, special ininito ng confirmation, ng kana maghatag ng confirmation ng the bishop. Pero ang bishop naghatag ng authority sa parish priest only, hindi only are. Ang parish priest na doon mga hatag. Okay. So, yan ay pangutana at kung kita sa sunod. Mga information na yun, mga guide graph sa ato, is kung ano nga pinabuti. Kung nasa tamang seminar, sa unang mga topic na natin diskutan, mga tuyo kakanaw, kamo. Kaya ka na nasa kalagda sa Australia, bigin ang mga katuloy na mula natin. Dapat sila, pero nakuman daw sila, before daw kakumpirmahan, before daw kakunsakan, one sila na seminar ng 1 year. Tanaw na nino simba, tanaw na nino mga unang kanito. Adisan ka malawal sa simbahan. Ang mga bato ng Ecclesiastes, kung wala daw sila, kaya nagtuman daw sila pagkatan ng doktrina sa ilang mga membro. Pero kita, panginundura. O ba, panginundura? Okay, sunod. Since nag-isip kita kang Jesus Christ, nauna si Cristo din sa kalimutan. May ating sunutan sa isa at pinagpunta ng karisma. Dahil sa isa, Jesus, para maluwasan natin mga saya. Dahil mga pinusupan na lang ng itong saya, hindi mo kung hindi mo kami natagpuasan ng Tan Cristo. So, isa na yung kaugalingan na kaisipan. Okay. Tungkol kay mga Kristuhanan ng kita, kung si Kristo kami hindi nila nagpalansang sa krus, kundi adunaw sa kita'y misyon. Sama kang Kristo ang mga tripod, old mission of Christ. So, okay naman. Ang mga mission ni Kristo, mission usab nato. Pagkapali o pagka-propeta. Sumalit na yung siya. Ano na ito pagkahari? Labi na kita bazi. Okay lang. Yaki kahit matawag pa na hari. Pero pabazi, ano yung pagkahari? So tanaw na ito ang pinakauyukan ng pinigasin ng hari. Ang usa ka hari na maayo, he is a good servant. So pag-alagad, pagka-maalagaro. So pagka-maalagaro, kinanglan may pinagkita mag-alagad. So ikaw na tumbang umunta, ngunit ang tingnan. Diba? Sabi katawag mo lang kung kayo tulingan. Okay, so ato tabangan. Ang pagtabang, isa sa mga pag-serve. Sa ato panimayay, kung nag-isip ng asawa, tabangan ng bana. So, isa sa mga pag-servisyo. Okay. A good servant is a good leader and a good king. Okay. Then, pari. Kung may kinauyo ka na, kung ng pari, pag-angko sa katulungan in si Zara sign. So, ito nga pari ni, so sila nag-angko alam ka nato. Ang isa kita, kinanglan may kita mag-angko. Then, ang propeta, tagbalik ko ng pagkaina, magsasamyaw. Then, kita isa mag-witness na tinunod adunay Diyos. Kung na natin pag-witness sa kabataan, kung na natin kinaisa balingan, adunay Diyos. Kung na natin pagtublo na natin kabataan, na tinunod adunay Diyos, kung kita wayay tarong sa ato pagkuya. So, para matuman natin inimisyon ni Kristo, na angay isang natin tumanon, hinahanglan, mahibay kita mag-witness kung ano gazon ang tinuod na Diyos.
mahimo kita na witness doon. Kita ka sa kami matindog na tinuod na siya amoy nagulatan sa mga tao. Diba isahin mo kay kita? Kaya mahilakit kita. Diba ako sa pinakalisog na misyon na itay kumakuha natin is isa ka tinuod na Christian. So, maninaot lang ang kami sa simbahan. Maninaot kita na hindi na misyon ni Kristo ato pasutungan o maipakita sa ato si ka-tao. Labi na sa ato ang mayay. Then, matod pa, si Kristo mo buburan sa tanan. Matod pa, walay makato sa kuha na akong dili magalitan ka na ako. I am the way, the truth, and the life. Then, sunod, ato sa kansakan simbahan. Simba. Dapat ba ng itura? Unang kayo dapat ito din eh? Okay. Baka kasi may nakikinig sa interview. Awin naman ang interview. Arap ko sa dati. 33, 80. Ano yung Domini? Latin nga pinulungan ko. Di ba sagot? Tuig sa Ginoo. Then, sige simba. Di ba yung bahay? Ano yung sa? Sahay. Okay. So, ano ba ka dyan? So, yun sa isa at may mga dagpo. Mga part na may dagpo para sa una. At ito iya sa pulo. Then, ito iya sa pagkalawa. Puno may isa na importante. Pinakauna na part sa mensahe is puno. Doon nato ang first reading, then Salmo, then second reading, then Evangelyo. May buhat pa kung nalisyon sa suwan ng daw. Then Pilibusterismo, Nominitang Iri, magpasantala na, then sa kung makahimo dito, alam, sumunod ako. Pag-abot, pagkaman natin sa confession, 1 week, lubawa na siya sa uwi, ang isang mulong magpatin yung pa sa amo. Pero siyempre, kung gusto kami magpantay pa, silang madasang, kung ba yun, luabot pa siya ng isang kapitigitan ng isang confession. So, may pa isang mga pag-inosong na kuwan, na himo. So, ang pagkasantala na, karoon natin santala na, holy oil, santa holy, lana oil. So, ang isang kapatid is, pag-alim sa masakit o pag-alim sa masakit o pag-hilo, or anointing of the sick. Dili mo lang santala na. May sa una ng direkta ng so kami ang barangay, barangay mo. Ano mo ang barangay? Tungod yan, sabi yung kanyadlo, matag barangay. Mulang kumana adlaw ato sa barangay Magsilog. Kumana sunod adlaw, haman ang barangay kuman, yan mo haman ko sa iyo. Mulang haman barangay. So masabog sa nato ng barangay is Rosario. Okay. Ordinasyon sa pari kay Saragal sa Zapo Binahi. Isang pa ng pari ko kasaya, magpapili ng isang pagpapari, sama sa usang kamuhay. Yan ang mga bayi mo. Makasaya na namin yung labanan. Isa na mga mga bata. Sino ba ng bata na sa kanila itubuhan na nakabana? Itubuhan nila tinuod na tatay. Bisan ka makasayang pari, magpapaili ng isang pagpapari sa usang kamuhay. Bisan makasaya sila sa isang pamilya, ang mga ihapon sila na isa kabataan. Nakuha, mga nanay. Mga nanay. Okay, kasal. Sa panahon na nito kasal, hindi ko nagsaad ng mga sa isa-isa. Kundi nagsaad ng mga sa Diyos. Ito saan? Mabuta ka mo sa Afrikana. Ito kung ginuho ang hindi. Ito tinuray, hindi pa sa nakikistan dito sa memorize. Ito kung ginuho, makalimutan
radyo kung mabibo. So, nagpinahanggan, nagbuyan kita. Ang simbahan, nagpinahanggan ng annulment. O may annulment. Usap kini kapaagi, nabuyag ko ng asawa ng wala. Apan, kaya paglaon, na magbinso ka, hindi mo lang nagpaanong mo kay katunay ng reserva. Di, usap kini kahigayon diin. Makapamalan doon ang matang usap. Kung ninahitabo ng ila pamilya. Basi kung pagkautumbuyan ng paano na kamo, kasi ito yung reserva na batiyang hili. Ang annulment, pwede na lamang ka magbinso pag-utro after 7 years. At yung kumulikan, 5 years ng kumulikan. Then, ang simbahan, waya kasi magtugog ng divorce. Ang simbahan, waya kasi magtugog ng same-sex marriage. Ang simbahan, waya kasi magtugog ng euthanasia. Nakuha. Ang same-sex marriage, ang gusto nagpinso basi-basi yaki-yaki. Labay matahinuon sa mananap. Kaya inuman, marasaw pa ang mananap kay kung ganahan mo hanap ng isa kontra. Ang niya, kung baba ng kagaling na yaki kung ganahan, dili. Muhanap ko siya ng babazi. Ang iro, muhanap ko siya ng babazi. Kung ganahan. Ang same-sex marriage, uman. Labay pata sa mananap. Kung himuho na ito sa nakuha. So kung sa'yo ang mga kabataan na hapag ng zaon, dili pakasad kung ang bayan ikaw. Dili pakasad kung ang matungboy ikaw. Ang saya kung makigpariha ka, makig-ibo ka sa kaparihan mo na gender. Nakuha. Hinawag kung tanong kitang mag-isay gan sa mga ginikanan, sa gani ako siningan, sa daw na ako nung, asap-sabay na ikaw, imo ko nung mga bata na mag-yaki, imo ko nung bata na mag-bazi. Kaya mo, ay na, bayo may sisa. Na, masama mo, kaya ganahan ako itong bayo, kaya problema. May pagkaway problema. May problema ni mo sa ilang. Pero sila, mag-problema ng ilang kapatid mo. Isa daw ka, kung pagdapos sa ilang kapatid mo. Hinapunta na ka sa parents, mamahing matagazon, or bisan di, kung tayo ito malong mahawin sa ako, ato istoryahan. Nakuha, hinapunta na, ang euthanasia, sunggali, injection na naman kaya mapatay na natin na tapos na kita malaki. So, ang mga mga paano sa China, o sa iba na mga naso. Bakit mga nanay, pero kita umang gasod, ang kusa na natin kumasakiton. Tungod kay matag kinabuhi, adunay leksyon nga ihatag ka natin. Example, so masakiton natin pagkatindihan isa na kung kabuhiyan isa na namin patay kahawin na ano sa atindihan sa ilis ni Diaper. Pero mamalang kita, kung ikaghatag sa nila sa ato na leksyon, pasensya. Kaya kung may ato pasensya, di na ako pakalang natin mapatay. Gugma. Kaya kung may ato gugma, di na mag-antos. Nakuha. Hinautong mga basa mo sa zulog ang titulo. Ipabarang ko tayo akong bana, hindi na maako. Okay, last na. Hinautong lana. Dahil pahimundo, kung di kita manimba, di kita makakilayakan, Kristo. Kung sige ka buyang, dahil kung Kristo sa buyangan. Kung di kita manimba, di kita makadawat ng grasya, naghikan gasunod sa Diyos. O pahimundo, inipito ka sa kamilto. Tinukod gasunod ni Kristo. Nakuha. Hinaot punta na. So Lord, why punta na? Ang
itudlo sa ato kabataan. Actually, ang confirmation, kinahanglan 12 years old ka pagtana, magpakumpirma ng tao. Pero sa naman kami magwala, unong pa. Sunod, confirmation. At kita sa sakramento sa confirmation. Ang confirmation, mao ang sulod sa balawang espiritu. Kung pagbago sa inyong bunyag na nadawat, kaniadto niya itong gagmay makabot. Then, ang confirmation at confirm. Ano na ba ng graduation? Na isa na kabasog katinuod na sakop ng simbahang katoliko. Then, kay sakop mangkaw, mahibayo na tao mag-depend ng imo tinutuhan. Dili kay ikaw mismo, umana mo gusto ng tao. Hindi, gusto katoliko, pero sige ka simba. Sige ka kalawat. Yan kung kayo magdapit ng imo tinutuhan. Nakuha. Then, panahon sa confirmation, kinahanglan ang candidate, kamo mga kandidato ka magkayan sa inyong candidate, itong confirmandi. May bayo ka mga jinan, mito ako, amahan na mo, maghimaya ka Maria. O naman pa mga jinan ng tanan sa tungod kay an Apostles Creed, anato na, practice na sa tumanis, Nicene Creed, karaan sa basod na pinangadjian, pero haba lamang, then balik-balik si Zach. Ang Apostles Creed, zaon ang pinatibukan nato na pagtung-isip mga sumusunod ni Kristo. Naunang, ang buko man nato ng hanamon, tungod kay ang Our Father or Lord's Prayer, tagtublod sa ato ni Kristo diha sa basahon ni San Lucas na ingon. Pag-angkot ng panunay, tungod kay inyong kaaway tamaan sa inyo. Buyog. Kasi pag ginimong ano kayo na kaaway. Okay. Dahil isa sa matinunan mo ng Ginoo, dili ako kamahong-angko. Busa si Kristo niyon. Ing aningon na ninyo pag-angko, amahan mo, ana sa langit, ug dayon ning ngalan. So pagbasa ka mo diha sa basahon ni San Lucas. Then, wala niya kipanang Santa Maria. Nasa tinuray, si Maria o sa lamang katao. Apan, tag-andam si ng Diyos, aron ang Kristo na isa tagsaan matuman. Umay tingog, paganganin ninyo siya kay Emmanuel, kasato pa ang ginuwa niya uban ka nato. Ang Diyos uban ka nato. So kinahanglan si Santa Maria dili sa pulong na kamihato tagampuan kung dili. Naghang kita kanunay nga unta na i-appeal kita sa isang mga pag-ampo hadol ngadto sa iyang anak. Pahinungdog, ang mga saints were not God. Dili kong Diyos ng mga santos. O naman, tagtawag man sila santos. May santos. Tagtawag balaan. Mga tao na lamang ini sila. Apan, na hinumbalikan nila pagkasantos tungod kay bisan sa mga kapait, bisan sa mga kalisod, waya nila surrender ang nila pagka Kristuhano. Example, si Santa Agata or Saint Agnes. Sa gamay pa siya, ang mga tatay, inilang sa ibong Italia. Dahil na siya naglawag mo, ang akong kinabuhi ihalag ko sa ino. Then nagtubo siya, kay kortahan na sila, gamay kaimuan, nagtubo siya, nagwapa gazon. Then isa ka senator, si Senator Quinteños, na ilusag sa isa. Tungod kay isa kinabuhi, taghalag naman isa nagto sa Diyos, tagdaya siya ka ng aprodisya. Ang babazi na tig-atiman sa mga kung sino gusto mo ng malyaki. Dahil waya ka siya. Tungod sa kapunot ng senator, tagpaligid siya na yaybaro sa nagbaga ng Quiazo, iban sa nagbaga na uling na nagbaga kasod, may mga buwak-buwak na bindog. Sa ito na mga pagpaanto sa isa, waya ni sa tubaniha. Tungod kaya ni sa kinabuhi, taghalad na ni sa nganto sa Diyos.
Then, tagbutaman siya ng hook sa likod, tagbitay. Tangutudan niya sa mga suso, pagpanaw niya, tagbalik siya, nagpimuan niya, buhok, abot sa selda, sa prisuhan. Pag-abot niya sa prisuhan, mula ko niya sa Ginoo. Salamat sa pasensya na inyong laghatan ka namin. Kita, makaabot pa ka? Hindi na gasulinan. Binuwayan niya sa balihan sa tunod kay, hindi sa kinabuhi, naghalan niya sa ngadto sa Diyos. Kung kanang sa magbasa dito sa 2 Makabeyo, Old Testament, 7 kabatan nga lalaki, ug usa ka inahan, tagpo sila pagsakit ng hari, makonvert lang ang ila pagka Diyos no. Pero tagpalagi nilang kamatason kaysa mahimo na higayanan hari. So pagbasa kamo, di naman mulaw na inanglan sa santos tamo. So, ang mga santos sa ato simbahan nagbutang tungod kay una, sila ang ato mga intercessors. Okay, intercessors. Di pataliwala. Sila ang tigasunod ng ato pag-ampo hadul ngadto sa Dios. Ikaduha, sila ang ato mga modelo sa Dios noon na kinabuhi. So kung sa'yo ito mga dibuto kuman, kay sa'yo ba maglulog kita sa Santa Maria, pero na ito kinabuhi, halad siguro sa ilang kinaisa. Kung sa'yo ito dibuto kuman, hibayo na ito, kung uno'y tinuong na yung kasantusan ng ato mga santos na ito tag dibutuhan. Hindi naman ito kauron. Nakuha. Matod pa, we should pray with the saint, not to the saint. So kung makampo kita, magkita Santa Maria, ibalik kami. O San Jose, nakampo kami, naghalag kami ng Divina, ibalik kami. Dili kay San Jose na yun ng iso, ampuhan. Nakuha. Isa na kasunan na itong buwan, wala yung kundili ang Diyos. Sa Muzahon, ang kinanglanon sa isa ka population, may bumaji na dito ako, amana mo maghimayang ka Maria. Then, ang sukuton, ang babazi, magputi na way sa straight na bago, magputi ng blouse, dili kasud mag-carsones. Kaya ang carsones para na sa mga yaki. Then, hindi sa magsumbot ng blouse na pwede blouse na puti o bahala na puputiin mo saza. Basta dili sa ipakita sa itong mga tubod, mga bakas na mga tubod. Ang mga yaki, puti na t-shirt or polo. At sa magsumbot ng dyan, kisik-kisik na kasulis, ano nga dyan, red jean? Ano nga dyan? Oo, dili magsumbot. Dili sa magsumbot ng utod. Karsunis kasod na, bahala na maong, basta dili kong fitting sa karsunis na amor ko binubot na bugbog. Asang sudong pagsubutan? Kundi puti sa mga Puti na polo or t-shirt. Ang base sa buhay, bago na straight na puti, pwede blouse na puti. Then, magmantilyaan, babasi. Ano mantilya? Diyan sa unyong purong. Unong papurong man, tungod kay nag-ingon. Diha sa unong Korento, naglaon si Pablo. Ang may pagputang panapon sa iyong ulo ng simbolo sa iyong pagkaulos diha ni Kristo ang lalaki dili magutang, tungod kay siya nagsimbolo sa iyong pagkapangulo sa matang palay. Nakuha. Hinapunta na. Then, mga liyaki, mga minso, mga sutong mo, mahimo mga kamo ng tatay, hinunduman. Ang isa ka Kristiyan na pamilya, ang tatay gasod amoy pangulo. Ang amahan, ang maghapod na sa pamilya, hadoon sa Diyos. Hama natin sa mabasa. Sa Genesis, nakingon sa ikaw nung kaadlaw, gibuhat sa Diyos ang tao. Apan ang tao wala malipay, kung di wala siya kapariya sa pusa, di pa katulog siya sa Diyos. O gikuhaan sa iyang puso, o gibuhat ang babae. Babae, ano wala man ikaw himuha, sama sa usa ka lalaki na tag-umol na sa yuta. Dito mo magsukuha ka sa liyaki. Sa galing sa mga langgod, ulang na napatay na si Buto tagkuha ang dagko. Amo, kaya siya sa kaminso. So, man,
Kuya man, yang mga kaparya sa salyakin na tagumong sa yuta, tungod kay. Ikaw, babae, bumuti pasabot, please pituhon mo ang lalaki. Ikaw, lalaki, kinanglan, itugmaon mo ang babae. Then, nakasaya sila, umisaya, di ba sa nangyari? Kami tugawanan. Kami tugawanan. Kano bawal? Ano? Kami tugawanan. Tagkaw ng bawal. Ano bali na sa lukaw ng bawal natin sa lukaw. Okay. Lukaw ng bawal, kayo may tagbawal. Kung lukaw ko ng bawal, kung may buti pasabot, masuka ka sa Diyos. Kung may tagbawal. Kung basahan natin Genesis na ingon, makarhimo ka mo sa pagkakong sa tanang bunga sa kahoy ninyo napita apanayaw ninyo ka ng bunga sa kahoy na nasa inyong taliwala. Kung sa isang una-una ka muna nakasayasiba kayo ka na apol, di ka mo sa pagkasalpon. Bumugay, ang sa tagtubo sa atunan, mga misyonero sa una. Pero, ang tagbawal, ang mga taglang bunga sa kahibalo. So, ang pagkaon ba sa saya? Dili. Kung may saya, pagsubak sa sugo sa Diyos. Okay. Ano yung saya ang iba sa nanin agad? Disobedience. Pagsubak sa sugo sa Diyos. Tungod tinisupang na sila, tagsimutan, may silot. Ikaw ba? Siguro ka matinong kasakit sa pagpanganak ang isang pamilya ng aming kanyang sa inyong. Ikaw lalaki, sugod ka mo magpagpat ka sa yuta o magpatulog sa inyong sinod alang sa inyong balay. So tagapil pa, silot ang bitin. May silot. Sugod ka mo magkamang ka sa yuta o magpatulog ka mo. Ipit mga kaaway ang tao. Sumalik kita sa tao. At yung sa kaming doon, di sunod sa ulo. Lamin ka mo, tungod sa iso, bugma. Si may magdinto din niya may bugma. Azara ka sa kalugos. Basi mo, ay sunod ka din. Sikat ako kayo ang nakagawa sa among buwan. Or, ay namin doon ko ka doon kay dakotong kaprasang, di nagpapas mo. Or, mula-murang ka na. Nasa, di na ka, bahala na yun kayo. Napatay na baliktad ko yung kuhan, basa ko. Na, okay na ka siya, bunutan ng sab. Klaro hanta, magbinso kita, tungod kay nahigugma kita. Tungod kay ang gugma matod pa, mas nagpuno. Di dalo, may dalo. Bro, ang gugma, dili mapahitas ko. Ang gugma mula utay gayon ug sa gani nato kasal tell them to passport. Then ang gugma is equivalent to sacrifice. Kita ra man, pero ako sa usahay sa kinuray. Magpasok ko na galing ako hindi ko ka magpasok ng ngayon. Oh, kasama mo. Or tagaan ka ng barta. Instead, asa nato ay yung bata, asa nato kasalta, sakripisyo nato sa mundo. So, inaw na para sa mahinig ng mga ginikanan. Then, kung isakot lang kamo sa simbahan, kinahanglan magtuman kita ng sugo. Ano may sugo? Sugo ng Diyos na taghatag ka Moses, alang sa mga Israelita, o kanato ng mga sumusunod ni Kristo. Kung may hinunduman, isa-isa ka po, o may hinunduman sa makinig na sugo. Sugo na po sa kabon namin. Yes, ang mga pagsunod. Sunod. Dili mga bit. Hindi mga bit. Sunod. Sabi mo naman yun. Hindi magpapalay. Yes. Hindi mangawa. Okay. Doon. Doon ang matusok ang subo. Okay. Balik ko nga ako. Kinanglan ako yung duman. Kayo duman. Anak ko yung kasugo. Naghatag ka nato. Kung pagtulunan. Kung simpan kung si Zan. Kung sa dagat pa si Zan parula. Para di kita ma-daslang. Nakuha. So magtimaan na so kita. Una. Ikaw
adlaw sa tanan. Kung naibog makita sa Dios, di na kita mo magpapakata, magpunura ka Diyos. Dabog nato ng mga maghabag, magtakto sa mga barangon, ano ba? Ikaduha, dili gamiton ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Base na kasubot rin sa mga iyang Ginoo, promise na Ginoo, I love you, sa pang Ginoo. Musubot ka lamang kay ang Ginoo, ito tagamit. At sa doon, bawi ka na dito doon, na I love you, Ginoo. Tunong ka doon ay kumpagin mo. Okay. Ikatulo, pagbalaan sa adlaw ay papakulay ng mga domingo. Kung ano domingo man, tungkol kay domingo, mga adlaw ang pagkabanhaw ni Kristo. So, may doon sa mga eksplikasyon. Then, ikaw pa, pagtagod sa mga naginahan. Bisan kung may naitabusay sa kuman, at sa hikalimutin na labi na, matibuyang na naturalis ng tatay, nagkinanglan sila ng ato, tabang. Ikaw pa, ay kalima, dili magpatay, then dili mangawat, dili manapaw, dili magbutang-butang sa iyong sigkataw, dili magbakak, o dili kaibon ang asawa sa iyong silingan, o dili kaibon ang mga butang sa iyong silingan, ni sa bisanusa nga iyaha. Balik ko na ito ang dili magpatay. Abortion, usa ka pagpatay. Ang pagkuha sa kabtangan sa panginabuhian sa imong isigkataw, usa ka pagpatay. Example, uno ang Katoliko anti-mining. Dili sila ganahan ng mining. Kaya naman, tungog kay ang bukid, ang may panginabuhian ng mga indigent nato, ng mga tao. Kung wahang hay lang sila na nila panginabuhi, sama na natagwaan pa sila nan kinabuhi o tagpatay. Dili manapaw ang pagpangabit usa kapag panapaw. Apan ang pamintaha usa-usa kapag panapaw. Tagintahaan mo yung isika, tao. Iskay sa nabutang para sa imong mangod, bulong ka sa ito pa, sumpuan ko. Amo? So, pamintaha. Nakuha. Dili kayo ng asawa urbana. Laro mo na ako. Kaya yung asawa na ngayon sa urbana ba mo pinagagat sa asawa na. Dili kaibon ang urbana ang asawa sa iyang silingan. Kaya kung mag-English kita spouse, wife man or husband, di ba? Kung muna sa Tagalog asawa, base na sa naliyapis kung sa ito din asawa, mabase na gasol. Sa ito karoon, dili kaibon ang asawa urbana sa iyang silingan. Kung di ba ako, nung mari, kung gusto tayo ng urbana ka na, parang si Mano. Okay, so di lang kita na. So, pangunta na. Then, pinakalas, 5 kasubo sa simbahan. Kung man, amo ini ang mga doktrina na nato simbahan Katoliko. Sabi sa doktrina, ang 5 kasubo sa simbahan. Kung man, pagsimba sa mga Domingo nga tanan, o sa mga adlaw na iglilihi. Mga adlaw na iglilihi. Sa mga obligatory days, John, birthday ni Mama Mary, December 8, then August 15, pagsaka sa langit, then Pista Minatay, November 1 and 2, then John ba yung mga pista na mga dagko, example, kapistahan ni San Jose. So kung mali magaso kita, kung kaya mo sunod ang mga obligatory days, mga adlaw sa iglilihi. Ikaduha, pagpuasa o pag-abstinensya. Kaya kung tayo ni pagpuasa, ka-example, pares kami sa inadsa, mahilig kami mag-asinan itong taba ng baboy. Then kung may lain na sa malingi, di nilang nasupagkat ng pagka-bernis. So, why not? Di ka na magpuyat ng taba. Bisan kung si Mana Santa, tungod kayo. Ang ato supuasahan, amo ang ato mga saya. So, ang hanggang simbahan.
Then katuyo ang magmumpisal, isang nakausama sa matag tubig. Then ikaw pa, paghatag suporta sa simbahan. Sa igsudo, naglaw, hatag ang iyong ikapo diha sa templo. Imo ikanapuyo, ihatag sa templo. Pero ang simbahan katoliko, waya mag-focus mo ito money. O naman ang ating hatag na suporta sa simbahan. Ilitag ang 3 piece. Tuyong matid. O may tuyong matid. Kaya magulang sa kwarta. Okay. Anak ko tayo. Then anak ko tayo. Then ang iba na ko Christian. So ano tingba ko? Wag lang ay 3.4. 3.3. 3.3. So 10%. Talent. Para sa tamang kanta. Ano kita pwede mo join sa choir? Ay ba kita mabasa? May pagkadili ka pwede mag-lector. May ba kita magtublo? Mag-voluntary mo katekista, pag-education. So may yung talent. Taghatag din sa imo ng free ng Diyos. So ang isang pamumubahin na sa isa, bilang kayo, then time, parehas naman, tagbisado sa mga trabaho, tagbisado sa mga kay manalindara, na-instruction sa simbahan. Then treasure, kailan may laman na rin na taghangso, 20 pesos kada buyan. Tapos maghalad pa sa kada Domingo, bilhin mo na sa panitagamay. So ang ini, kung kumana si Mana, nakabagat kami ng 10 pesos. Igahin sa piso. Kung kasi, kung saan kasi, yung may sangat, o 2 pesos. Bulang ito ako inihalan sa Domingo. Ang sa bili na kinanglan na tagpila ka, kung ano yung kwarta ni halan, kung bili, ang tagkinahanglan na halan ng Diyos, kinasing-kasing gasol. Sa Yuda na naghalat ng pinakalasang minsan na halat. So, ang sa kitadawan man, sinapunta na parang maghalat kita mo, nakagamay na pinipili. Kinahanglan pinasasing kita, halat. Kung kaya mo ako, pagdugtog ka sa ihalat mo sa Diyos. Kaya kung wala ang lamang ng Diyos, hindi tayo kaya tutuman. Nakuha. So, wala yung supunta na takangsunan, simbahan. Ang imo talent, join ko sa mga choir, sa mga lectors. Ang imo time, pagsimba. Oras na imo sa tagbizahan mo imo tabahoon. Tagbizahan mo imo pag-pigto kayo simba ka. So, oras lang imo tagahin ngadto sa Diyos. Din sa imo 20 pesos na kada buyan. Pinakautosan kita sa umber kung saan kayo mo damo. Kung may pagkanilin mo yung maghatag kita pa 100, maghatag kita 500, kung dabungin mo ng kwarta. So, hinapunta natin ang ikalima na subo ng simbahan, pagtuman sa lagda sa kaninyon. Kung hindi rin kung lagda sa puno, lagda mas kaninyon. Tungod yung kaninyon is the smallest unit of society. Din sa unang lagda kung inutumanon, hatag sa unang kalipay sa iso pamilya. Kung may lagda, kasabutan. Kung may kasabutan, sa kaminyon, tell them to us part. At tubangan sa Diyos, pagkipumayo pa, respeto kayo. Nakuha. Inapunta na, balik ko na ako ng pahinundong, mga bana, mga laki, kamu ang Pangulo sa matagbanay so. Kamu gason ang maghatod na niso pamilya, kadoon sa Diyos. Kapag magdamot, ay, pag-ilis na kayo tutuman, mga bata, manibaka. Manibata. Musa sula po sigma sa kuwan, kantilan kay sa sura dito, para ang mga panaw pa.
nakuha. Hinaot puntana. Pamuntana. Then, last naman sa to, pakapin. Ang simbahan na rin nagpainom ko. Sa zong kinaiya na taglaw of death, culture of death, kinaiya sa kamatayon, human, individualism. Kinaisa sa mga isa ka, muna ba, hindi pa ka, kinaisa na ka sa kapatay. Individualism. So, bahala ka sila, basta kay ako, ina. Yung mamimira ka, hindi ka magpigaya, hindi ka magsilingan. Basta ikaw, kampante na kasi kinabuhi, bahala ka sila. So, individualism. Ikaduha, hedonism. Mutabang lamang kung sa'yo hikitan na may balik sa imo. Example, dahil mga sabi mo ng tabang, ay, pinaman mali. Ang tabang pa na sa tulog ka, di ba ikaw nakabayaran ikaw? Pero kung sa'yo mo sa imo, na makita rin mo na, hindi ka sa makabayos. Hindi ikaw, kaya ako, di man, nang sukot ko. Kinaisa na hedonism kung umuwi ang kultura sa kamatayon. Then, consumerism, pagkagastador. Hinapunta na isip mga ginikanan or bisan kita sa akong individual nato isay kita kultura diin nag-practice kita ng kamatayon. Nakuha hinapunta na then nato pa ni Pablo sa taga-Corinto, sa taga-Efeso, mga anak, tahuran ninyo ang inyong amahan o inahan. Mga ginikanan, ayaw ninyo pasuka ang inyong mga anak. Ay sahay, kung kita'y nanay, kita'y tatay, ato makuman. Dili nato tanawon ang ato kabataan. Sa tinuray, ako na iba kong katikista, tungod sa ako kabataan, then sa ako bana na dili karazaw kong buutan. Wala ko dili karazaw kong buutan, kaya isa yung mga sabi sa pagkabagis-bagis. Okay. So, hinapunta na ako makuha sa mga kabataan. Papunta na! Kung kaya papunta na, hindi na kami kita photo. So, yung attendance na lagi, mag-register lang kita ng tag-30 kada isa. So, 30 pesos, ang 10 pesos, ihatag dyan sa mga facilitators. Ang 10 pesos ato sa mga katikes. Ang 10 pesos, i-remit na sa parish para sa zoning lang to sa diocese. So, zonizo, ano na ito sa diocese? Kung kaya na, salamat umayong hapon, palihog maninyo. Magang bukas, lalim sa mga sana natin sa Espiritu sa aming pamilya. Lalim na naman, salamat sa iyo ng inyong kalamog at lalim na sa lasa sa kinabuhi. Lord, naman sa mutok pamauwi ang namin pagkakalamo. Iba na mga balangan, hindi namin magbalantay, araw makabuti sa mga kalimalay, was safe. Kinita na namin mga ayaw nilang Kristo ang Panginoon. Amen. Sa ngalan sa mga... Okay, natapos ragasod ang seminar. Ang iba ng lakaw ng iban sa nag-inquire kung unuran mga requirements. So, iba na nangapas ra, pero mas okay gasod na mag-advance ko paghatag ng mga requirements para ma-schedule ko daan. So, dari na kami sa plaza. Nakaluguan na. Nagpahangin kadali, nag-unwind kay stress. So, amrad to. Bye!